welcome to my channel. Sa video na ito, tuturuan ko kayo paano magtahi ng Korean skirt without sewing too. Paano ba natin na-transform itong lumang damit na ito into Korean skirt without knowledge sa pagtatahi? So keep on watching. Nabili ko itong damit na ito sa Ukay-ukay for 15 pesos. So let's start to transform this into Korean skirt. First, ika-cut natin itong damit into two parts. So, may lower part tayo at may upper part tayo. So, yung lower part is para maging, ito yung maging base ng skirt natin. At yung upper part naman ay gagamitin natin for finishing up later. Second, i-fold natin itong part na to into section. Para mamaya is tatahiin natin siya. Pero para meron siyang wave after natin natahi itong damit na ito. So, this is what it looks like after folding. Ito yung na-fold ko na section. At hanggang dito ko siya tatahi. Isa-isa kong tatahiin yung mga na-fold ko na section. Ito naman yung back part para sa zipper, so bitong-fit ko siya. Ito naman, dito pantay ng pagkat ko. So, gagamitin natin yung natira na tela para ilagay dito pang cover. So, this is what it looks like after natahi. Isa-isa yung bawat section na pinold ko. Ito yung loob at makikita nyo paano ko siya tinahi using backstitch. Ito yung result niya after ko tinahi na isa-isa yung pinold ko and hanggang dito ko lang siya tinahi para Korean skirt talaga yung dating niya. This is the back side ng skirt and lalagyan natin siya ng zipper para magkasya talaga pag susuotin na. Pag di natin nilagyan ng zipper, hindi natin siya ma-adjust at hindi natin siya masusuot. So, kailangan natin ng zipper. At ito yung tirang tela niya sa upper part ng damit at gagamitin natin siya pang tapat sa ibabaw ng skirt para may division siya at matakpan na din yung ibabaw nito. So, ayun guys, di ko na i-video yung actual na pagtahi nito manually kasi sobrang tagal before ko natapos lahat. Basta yung stitches lang na ginamit ko ay back stitch. So, ito na yung resulta. Ayan, ito yung part kung saan tinupi ko at tinahi para may wave siya. And nakikita nyo dito sa bandang baba, yung part pag di pinagdikit. So, may space siya. Pero pag pinagdugtong ko ito yung magiging resulta niya. At ayan, ito na yung upper part ng skirt at tinakpan natin siya ng tela para maganda siya tingnan at in-adjust ko pala yung bawat gilid nito kasi medyo maluwang pa sa akin kasi maliit lang yung baywang ko, mga 23 ata. At ayan, ito yung back side niya. Dito makikita natin yung sa zipper and syempre di naman perfect yung pagtahi natin dito dahil hindi naman tayo pro sa pagtatahi. So maraming flaws pa rin itong skirt natin, no? At dahil nagkamali na ako, tapos nalagay ko na yung zipper, tapos bumubuka pa yung part na to, so nilagyan ko na lang siya ng button pang sara. Sa loob, medyo makikita natin yung mga bakas ng tahi. Pero okay lang, hindi naman nila titingnan yung loob. Running stitch at back stitch yung ginamit ko. And makikita nyo talaga yung mga pagtahi ko na mali-mali, pero okay lang yan. Beginners lang yan. Disclaimer lang po, di po ako professional sa pagtatahi. So ayan na guys, gumawa din ako ng ribbon. Tinupi ko lang to, din nilagyan ng maliit na tela sa gitna para magmukhang ribbon. At pandibli lang yung